Mga kalingap, ito ang unang vlog natin kay Rosemay. At sa pagkakataong pong ito, ay muli natin siyang babalikan. Sa pagkakataong pong ito, siya po ay nagtitinda kahit sobrang lakas ng ulan. Kaya napagpasyahan po namin na bilhin na lahat ang kanyang paninda. Ngunit, isang napakasakit pagmasdan nang makita po namin. Bibilhin ko na, ha? Pero tawad. Tawad yung Tawad? Magkano ang tawad mo? Ha? 5? 5 ang tawad? Di magkano na lang ang benta mo ng isa? Ha? Ano po, 25 na lang. 25 na lang. Oh, grabe naman. Ba't ang bait mo? Pwede, sabi ni mama mo pwede ka magtawad. Asan na ba ang bahay mo? Malayo po. Malayo? Maglalakad ka lang? May sugat pa nga nito ako dito. Tingin ka, sugat mo. Oh, ganito, hahatid na kita. Bibilhin ko na ito. Ha? Oh, sige, lagay mo na. Ihahatid na kita. Para makapagpahinga ka na. Hindi, ilagay mo na muna dun sa sa basket mo at mauwi na tayo. Ihahatid na kita dun sa inyo kahit malayo. Ako na magdadala. Ihahatid na kita at maulan. Ha? Ito po kay bahay. Ayun o. Yun o. Oh, itong ito. Sa inyo yan? Hindi? O tara, nahatid na kita. O dito mo na yan, ilagay. Halos madurog ang puso ko nang malaman ko na ang batang ito ay pilay. Halos hirap siya na idiin ang kanyang kanang paa. Halos mangiyak-ngiyak ako habang pinagmamasdan ang paghihirap ng batang ito. Ay mga kalingap, dito tayo mga kalingap sa bundok at hanapin po natin si Rosemay, yung dati pong na-vlog natin. At lumipat na daw po sila sa bundok mga kalingap. Puntahan po natin, maghatid tayo ng konting tulong. Tara po. Ito mga kalingap yung dito po tayo tinuro. Mga kalingap, ngayon po ito po yung dito tayo tinuro. Ang dami pa pala ditong tao, tagong lugar mga kalingap. Anuhin natin yung bata, kumustahin kung okay na yung paa niya. Ayan po, maputik. Dapat po pala ini pong harong na ini? Ay ini? Iyo po. May kaya po, baka mga gat. Ay, dahil po yan, ido po yan. Deman po ini? Iyo po, dahil po yan. Yaon dyan, Parang may lagnat din May lagnat din ay. Rosemay. May sakit po yung bata. Te! Tao po. Te! May tao. Ito yung bahay mga kalingap ni Rosemay. Tao Patay po. kasi yung tatay, yung lolo niyan. Ha? Yung lolo na. Patay. Tao po. Te! Andiyan po si Rosemay. May sakit. Pinapalin ko nga. Ay, oo. Si nanay, oh. Ikaw po yung nanay ni Rosemay? May yung ilag. Tuko ka lang Oh. yan, Bi. Kawawa man, oh. Ano siya, may gamot siya na? Ilang araw na siyang Kagabi lang po.
na pigsundo ko nga nito nga po dun sa sa ama ko sa gadan nga ni. Minsan ay nakikita ko siya, nagbebenta pa rin siya nung... Anong binibenta ni Rosemary? Ano po, Yung... minsan tuktukong kumbaga sa Oo, mga isda. Sipag naman niya, kaso nagkalagnat. Oh, bless Rosemary. mas man gusto mo pa siya. Rosemary, kilala mo ako? Oh, bless. Kawawa man si Rosemary, may lagnat. Ito po, naglipat na kayo na ano? Naglipat na po digdita. Sahali na po kami doon sa Pinalayas po pala kayo? iyo po baga. Kung sabi may iyo pa din po inipon bako may pa Dito na po kayo ano, nakatira. Nag-aaral pa po si Rosemary. siya po. Ngayon absent ay may lagnat. Ay ano? Kuruwit kami. Kalingap. Opo. Ayan, okay lang po na ano tayo para may mga tumulong sa atin. Kita yung kalagayan. Gusto mo pa yan? Kilala mo pa ako? Ako si Kuya Alvin. Ha? Kuya Alvin. Kuya Alvin, oh, nagtaba lang. Nagtaba lang ay. Oo. Ikaw nga, kilala pa kita eh. Mm. Ang problema po dito, kapag malakas ang panahon, mahirap ang buhay. Ano? Iyo po. Kawawa man ang sipag ng anak nyo, Nay. Napabilib ako kahit na masakit ang may mga masakit. Baka gusto pa din niyang magbenta ng ano, tuktukin. Ano, Nay? Kahit may sakit. Nagano ka ay, nagpaulan ka ata ay. Masama po ang panahon dito ay. Pero salamat at sa awa ng Panginoon baga nag-release yung bagyo. Ano, Nay? Iyo po nag-aalala nga ni kami kuya kasi tatay ko yan patay dyan ang Oo, tinanan. nag-pray kayo na na lumihis talaga yung bagyo kasi kapag bumagyo baka lumipad din ang bahay. Ano? Iyo po. Malakas pati yun. Anong pangarap mo, Rosemary? Ha? Pangarap mo sabi mo kay kuya. Hindi po makapag ano at may lagnat si Rosemary. Nag-inom na siya ng gamot, Nay. Para sita mo lang. Anong gusto mong kainin? Ha? Anong? Pag na kay kuya. Papabili natin. Anong gusto mong kainin? Simpag na. Kay kuya niyo. Ay, pag may lagnat, walang... Anong nangyari na sa kamay niya? Oh, Saan po? diyan sa kamay niya, oh. Oh. Ay, sa ano po yan? Oh, Itong ano? sa tampal ng itong sinasabi sa mo yung kulibra. Tinatampalan po digdi ay. Ah, Para makalabas yung ano. lagnat. Tas sa doktor po baga kalingap. Ah, gamot yan, gamot. Yan ang ginagawa dito. Pinapalabas yung may kulibra yata. Nagang ano siya. Suka. Yan. Ah, may... Mayroon po baga. Pinapalabas yan. Diyan po, anong nilagay po diyan sa braso niya? Inaano lang po yung ginaganyan yung Ah, tinatampal. tinatampalan. Para doon lalabas yung ano, hindi ko po yun alam. Ngayon ko lang Inaanohan po yan. nalaman. Oh, may isa pa po kayong anak ko. May mga lahat-lahat po yan nagkaralagnat. Sa ginagang ulan po baga nung unang pagkamatay ni tatay niya. Magtitinda ka pa, Rosemary? Ha? Masipag ano, hindi man nagre-reklamo. Hindi po. Nagang ano talaga. Masipag nga po yan. Minsan nga na, extra yan dyan. Sa nagbabantay baga siya ng motor yan sa may bulangan. Hindi sa pag wala siyang paninda. Paglilinggo. Kahapon lang hindi siya nakaano may ano nga lang na. Grabe po mga kalingap. Yung ibang bata, nahihiya sila. Pero naawa ko kasi nung may masakit yung paa niya. Magtitinda pa siya. Yun po. Itong na-hospital po ito. Nataga ito. Magpwersa siyang magtinda. Ano na yung pinilit nyo or siya yung ano? Siya po ang
Ano lang siya magano ng kaputi. Oo. Siya yung nagpilit din na ano. Galing ako sa pag ano din sa pagpurot. Baka sa sobrang sipag mo magkasakit ka naman ha. O nagkasakit ka na tuloy. Rosmin. Hindi po natin maano si Rosmin at may lagnat. Kaya ganyan. Anong grade mo na? Grade 6 ka na. Kawawa man talaga. Sige. At medyo masama talaga ang pakiramdam. Nakita ko talaga na ano yung pakiramdam niya. Siya na po yung bunso, Nay. May bunso pa, Nay. Iyo po, yan po. Si Tulo po. Dating inaan. Siya. Tulong babak niya. So, ilan po yung inalagaan nyo dito sa bahay na ito? Yan lang po, mga anak mo. Dito. Nasa ilan po sila? Yan 3. 3 sila. Bali, ano kayo? Mga babae. Bali, 5 po kayo dito sa bahay nyo. Po. So, solar lang din yung ano nila mga kalingap. Tsaka medyo napansin ko na, talagang paakyat na ito. Ano? Paakyat na sa bundok. Ayun po. Nganita. May imang kasi. Yan na ano po. Kaya, bako may maninig sa diring ano. Rose, may anong pangarap mo sa buhay? Gusto mo maging teacher? Teacher talaga? Oh, teacher? Gusto mo ma'am ang tawag sa'yo? Oh, teacher yan. Oh, mag-aral kang mabuti. Huwag kang magtigil ha. Paglaban mo ang pag-aaral mo ha. Lagi mag-pray. Sige Nay, at bibigyan lang po ako ng ano para kay Rose May. Mabuti po kalingap natukoy niyo rin doon sa taas. Nahiling mo po itong gaba mi ng harong. Ano po, tinanong ko din, bigay po tayo mga kalingap mula sa channel natin, tulong sa kanya, para kay Rosemay. Rosemay, may baon ka na. Anong bibili mo dyan? Ha? Anong gusto mong bilhin? Pagkain. Anong pagkain ang gusto mo? Sige na. Biskuit. Bibili ng biskuit na. Oo. Yan. Sabi mo kay Kuya. Salamat po. Ano nga pangalan ko? Ano si pangalan ni Kuya? Kuya Alvin. Grabe, kawawa man po yung bata. Nagkasakit. Kasi naulanan siguro yan. Ano, Nay? Masama po ang panahon. Sige, Nay. At ito po yung kalagayan nila dito. Mahirap ang buhay dito mga kalingap. Kasi ang hanap buhay nila dito ay sa dagat. Kapag sumama po yung panahon, wala din hanap buhay. Ano, Nay? Salamat po, Kuya. Welcome po, Nay. Ano po, magtatanim-tanim din kayo dito? May tanim-tanim din. Dahil po kami digdi. Yun, tanom yan kay itong yumao kong ama. Na mga kamuting kahoy. Maganda din yung mga tanim-tanim. Pero may mga man kayo, kamuting kahoy. Kamote, Nay, sa ano po. Mga pangsarili lang. Para kapag walang bigas, may pagkain pa rin. Mapunta na ako. Rosemin. Salamat po. Pagaling ka ha. Sipag pong bata, mga kalingap. Sige, Nay. Na din ako, Kuya. Madulas dito. Yan. Madulas talaga. Ingat po. Opo. Yan mga kalingap, at kawawa man si Rosemin, nagkalagnat po siya dahil siguro naulan. Ngayon po ay bigay po tayo na mula sa channel natin, at yung views, mayroon lang po siyang kaunting views dun sa Facebook. Yung binigay po natin yung kita doon mga kalingap, dun sa views niya sa Facebook. At maraming salamat po, at God bless po sa ating lahat. Mabuhay po ang buong team Kalingap, lahat ng supporter, charity vlogger. Maraming salamat po. God bless po.